So, hi guys. May gabi or may hapon or may kung saan. Basta kay karon gabi naman sa amo it's 6:15 Philippine Standard Time, no? And karon is atong pag sawan ang bag-o nga topic. Guys. Bag-o nga topic karon, no? Ang atong bag-o nga topic karon kay ako ug akong mga bati nga batasan. So, daghan mo kong mga batik nga mga batasan, guys, pero as much as possible gina-control na ko siya, no? So for example na lang, ako ang anger management issues, no? Akong anger management issues nga pag masuko gani ko, grabe sad kaayo siya. Like literal, okay. Taas ko pasensya, yes. Pero kung masuko gani ko, delikado sad. Like mugawas na gid tanan. Pero that's just one of them, no? Ang ikaduha nato diha is kuan kanang akong depression, no? Although dili siya bati para nako, okay, it's part of mental health, pero makaangin magud sa uban ba, no? Labi na if like storyahan mo sila sa imong problems, storyahan mo ubang tao sa mga problema nila, mga problema nimo niya, masabot po sila ka-depress, di ba? So maangin po ang uban ana. Mao nang ako na lang i-bottle up ako ang emotions hangtod nga mao na mahimo siyang negative and mahimo siyang akong ma-bottled up siya hangtod na mapuno ko and hangtod na burst out jud, which is ang mahita mo is kalagot na, no? So inana, and then lain pag sa ako ang bati nga batasan is pagka narcissistic kanang dili siya self love, kaya ang self love kay kanang appeal siya, pero kanang nasobraan bitaw nga self love kanang nasobraan na self love nga walang ikaw na lang ang ikaw na lang ang marag center of attention kanunay. If dili ikaw ang center of attention kay magluod ka or something like that, mao na ako ang take sa narcissism, no? So dili ko din siya dako kaayo nga problema, pero problema pa rin regardless, no? So pasensya din mo sa mga motor niya, guys, no? Sa mga motor niya ba nga saba kayo ba? Again, I've told you far too many times nga wala pa tayo nindot nga mga podcast sound card na pwedeng gamiton, so wala sa ta nga part. Pero regardless, at least matungog gyapon ko ninyo, ha? Madungog gyapon ko ninyo. So sorry na kung kung tanaw sa ubos, guys, kay kanang gakuan jud ko ga monitor ko sa time naman din ang oras, which is nasa 3:44 na, no? So ang sulod ana after sa narcissism is kana bitaw sobra kabuotan, no? Nga usahay abusuhon na lang pud sa uban ana, no? Pero di mo ko na siya bati para na ako. It's what I was born to do, no? To serve others. Ito nang natay na nga podcast because aside sa gusto na ko lang magyaw-yaw din, no? Pero at the same time, ganahan sa ko nga nasa may bakatunan. That's number 1. And number 2, na ma-embrace po ninyo ang inyong mga demons, inner demons, no? Kay if dili ninyo na ma-fight, inyo lang padayunon o kanang ingon nga bati na siya, bad na siya, well, it's up to you. Pero para na ako mas nindot siya nga i-embrace nimo because kung ano good ka nang
tao maguta. Normal man na to have both sides. Pero for me, it's since religious ang background nako, everybody is very religious, very Catholic, no. So ako ang kuan is still you have to at least give your all to serve God, no. Pero again, for my instance, magod, how can we accept our reality if we do not accept our inner demons? Right? So, ilana lang siya, no? As a topic na kay syempre tanawag gani nga topic. Kani nga topic alone, ang title is akong mga bating batasan, because I want myself and you guys to be inspired to have your own parang journal ba. Kung di mo maka-podcast, okay ra. Have your own journal yan, no? To discuss kung unsay inyong mga bating batasan. Because in that form, you can have more blessings. You can have more people na attracted sa imuha, mo tabang sa imuha, willing mo kuan sa imuha, no? Mo support sa imuha bisan pag dili na imong kaugalingong pamilya, no? So inana lang siya, ang ako ang kuan is just to help you out. So ang sunod nga batiin ako nga batasan is kanang gluttony, kanang sobra sa pagkaon, no? Kanang ganahan kay kumakaon, ganahan kay kuan, no? Ganahan kay kuan na mukaon usahay, pero to the point magud na kanang harap-harap na bitaw ko usahay. I see that actually, pero di magud na tungod magud na sa akong stress po. That's my kuan. Di man siya nga stress na kanang kuan. Kapoy bitaw every single day na ako there is balay, every single day ko ana. So murag kapoy siya, but siguro sa tungod sa mga unconscious nga mga pressures, unconscious na mga stresses, ano siya nakagain sa nakagain sa anong nagka gluttony ko, no, or kanang sobraan sa pagkaon. Ako siguro po na siya. But the next one is kuan. I enjoy pleasures, different pleasures. Kamo unsa inyong topic o unsa inyong meaning sa pleasure kamay bala na. Pero kung unsa inyong huna sa pleasure mo na siya. I cannot say it sa podcast kaya basic you know. Pero yeah, that kind of pleasure that is bawal at some point, I enjoy that. That's also one of the negative aspects of my life nga kinahanglan akong baguhon. So don't worry, I'll try to change, or I'll do my best to change that before I exit this world, no? And before I make sure na kanang, I can leave you with a legacy. Pero mo na, no? Siya. Then I also love kana bitong mga there's a lot daghan pagid ko actually ang mga bati nga batasan, pero kung isulti pa ako diri tanan maugmaan ta, no. So di na lang ako na i-part, di na kayo na ako i-dig deep maayo, but na siya ako mga bati batasan, no. So that's what it is, but we are temporarily stopping or pausing our podcast for our sponsor. No, sponsor. So this is brought to us by Spectral Entertainment Network, and I am part of Lavore Music Records. So nagpapatuloy po ako sa pagpapasalamat kay Mr. Benz Lavore of Lavore Music Records dahil sa patuloy niya pagtatanggap sa akin as part of the record label itself. And at the same time, thank you po sa lahat ng mga sponsor sa akin. By the time you see this, around July 24, around July 24 ba sa YouTube, and around July something, basta July something sa Facebook, no, kasi advance nga tayo sa Facebook.
So you'll all see this very soon. So again, sa lahat ng mga friends ko via Lavore, sila sa Lavore Music Records, sila Shell, sila Sir Jason, sila pa ba yun? Sila Mr. Ryan Patrocinio, ayan. One of the most famous si Mr. Ryan Patrocinio. Mr. Ryan Patrocinio, guys, has been guesting sa mga radio stations like sa DZRH, which is isa din sa mga plano nila for me is to be able to guest there via Zoom if possible, and sa ibang mga guestings pa, no? So again, thank you to Lavore Music Records for that opportunity. Ang laki-laki po ng papasalamat ko sa inyo because tinanggap niyo ako kahit wala pa akong setup, kahit wala pa akong mga kagamitan that would help me in this industry, no? And yes, it's final. I'm officially part of the record label. This was my dream come true. One of my first dream come true na ma-signed ako under a record label. And again, to Madam Denise C, to Ate Milka, to Shell, to Ashel, to everybody else, no? Sila Ayan, no? Sir Ayan, si Sir Liam Pangilinan, hello, si Sir Benz Lavore, and all of the other artists in this industry of Lavore, in this company of Lavore Music Records. Thank you from the bottom of my heart for letting me join such a prestigious record label, no? And yun, a lot of them have produced a lot of singles na hindi ko mapaparinig sa inyo lahat ng mga singles nila, but sa mga live ko sa TikTok, I will let you listen to all of those singles na that I may also have very soon, no? And ang lahat ng mga kanta ay isinulat ni nag-iisang Mr. Benz Lavore, no? So ayan po, everybody from the said record, no, record label, the Lavore Music Records, thank you very much from the bottom of my heart, no? And thank you din sa mga sponsors ko, sa mga upcoming sponsors ko, because they're really giving it all for me. Thank you very much. Okay, so ayun lang naman tayo for today, guys. That is it for our episode sa Yaw Yaw the podcast. Tagalog ako doon for that special announcement, no? So again, this is brought to us by Spectral Entertainment Network and Lavore Music Records. Thank you very much for watching. I'm your host, your and only Shimmy Boy, Shimon Suarez. I love you all. Bye-bye. Yeah.